How much do you really need to retire? How much do you really need to retire in the Philippines? So if we are dreaming of going back and retiring in the Philippines, so here is the $1,000,000 question. Exactly how much do we really need to live not just simple, not just comfortable, but richly? So that is the topic of our conversation for today's video. Kasi meron tayong ilang mga kababayan na nagko-comment sa mga videong ipinopost natin dito sa channel na to at nagsasabi at nag-iisip na pwedeng maliit lang ang kailangan. At meron din naman nagsasabi na pwedeng kulang. Pero sa totoo lang, pwedeng sumablay ang plano ng karamihan kung hindi natin ito mapaghahandaan. But in this video, we will go through all the real no hype numbers. Housing, food, healthcare, lifestyle, and so much more. And at the end of this video, I'll give you 3 scenarios, simple, comfortable, and rich. Then you decide kung saan pasok at swak ang budget mo. Kung anong retirement planning ang ihahanda mo para sa sarili mo. Pero bago tayo mag-umpisa, nais ko munang pasalamatan lahat ng mga subscribers at sa lahat ng mga nagla-like at nagko-comment at patuloy na sumusuporta sa channel na to. At kung bago ka, if you are brand new to this channel, my name is Robbie. Ako nga pala si Robbie. At ang bulk ng aking content ng channel na to ay patungkol sa Buhay Canada. Buhay Canada, dream retirement, kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay at kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyang conversation, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. And welcome to this channel. And join the community of like-minded people. O di sige, having said all of that, let us go to the video. Okay, number 1, housing. So, unang tanong, kailangan ba talaga ang dream house? No, sabihin natin na matitirhan yung pag-aari na natin. Ibig sabihin, kailangan na ba talaga ang dream house agad or is renting smarter? Kailangan ba talaga yung meron na tayong sariling bahay o okay lang naman kung tayo ay mangupahan? Kasi in Manila, decent condo or house rent can cost 20,000 pesos to 40,000 pesos per month. And well, it varies, right? Syempre, kung saan man parte ng Manila tayo titira, so it varies. Pero ito yung general. Ito yung average prices. So 20,000 pesos to 40,000 pesos per month. Pero sa probinsya, pwede na ang 8,000 pesos hanggang 15,000 pesos lang. So, bali ang malaking pagkakaiba, comfort versus savings. So, eto ang question, eto ang tanong para sa atin, para sa iyo. So, mas gusto mo bang bumili ng sariling bahay o mag-rent na lang? Kasi ang conversation ng iba, ang katwiran ng iba, nating mga kababayan na nagko-comment sa channel na to, iniisip nila, syempre, kung hindi naman tayo magtatagal sa bahay na yan, okay na rin yung matitirhan lang natin every time na nagbabakasyon tayo. For example, we do the half of the year. So, mas maganda na yung gano'n, kaysa naman magpagawa pa tayo ng malaking bahay na naiiwan din naman natin at wala rin namang titira. But anyway, it's a preference. So, nasa sa individual yung kung anong gusto niyang gawin. So, ano ba talaga ang mas maganda? Ang may sariling bahay o okay na rin ang mag-rent na lang? So, number 2 is about food and lifestyle. So, sa pagkain naman, kaya na ang 300 per day. So, 300 pesos per person at pwedeng umabot up to 500 kung couple naman. Pero kung medyo nasanay ka sa mga Starbucks or mga imported goods or restaurant every week, so maring madoble or matriple yung budget na kakailanganin mo. So, bali ang magiging diskarte na lang dito is ano ang gagawin mo. It's either na maglutong bahay or kakain na lang sa labas. Or pwede rin naman mix, di ba? At least mababudget mo na pwede kang magluto sa bahay and then once in a while, pwede rin kumain sa labas kung merong sosobra sa budget natin monthly. So, number 3 is about utilities and internet. Unang-una, pag nasanay na tayo sa ibang bansa, dito sa Canada, pag winter, naka-heater, tapos pag summer naman, naka-aircon. Kaya yung iba nating kababayan, syempre, nagugulat din. Lalo na kapag naka-aircon tayo araw-araw, buong araw. Kasi may kamahalan din ang kuryente sa aircon. So, yung utilities and internet
Ang electricity, kung naka-aircon ka araw-araw, pwede kang gumastos ng around 10,000 pesos or more. So tapos meron pang water at internet, so add another 3,000 to 5,000 pesos. So ngayon, ang tanong, kung ganyan yung gastos, ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin mo? So sa inyo, kaya pa bang tiisin ang electric fan? At bukas lang ang bintana or non-negotiable yung aircon? Or all throughout, air condition na lang buong araw? Siyempre, kung nandoon tayo sa loob ng bahay. Lalong-lalo na kapag natutulog tayo sa tanghali at sa gabi. Okay, number 4 is about healthcare. Ang healthcare napaka-importante kasi lagi natin i-consider. Kung tutusin, dapat nga ito yung unang-una nating paghahandaan. Kasi sa Pilipinas, healthcare is one of the biggest worries. Sa Canada, libre. Pero sa Pilipinas, PhilHealth, HMO, private hospitals, ayan. So, one serious illness can cost around, at the start, probably $500,000 pesos to 1 million pesos. So, depende sa karamdaman. So, kailangan paghandaan natin yung healthcare. So, ang tanong is, the question, will you trust PhilHealth and our technology or our equipment or hospital in the Philippines and savings, or kukuha kayo ng HMO, private insurance sa Pilipinas? Kasi pag sa Pilipinas tayo inabot ng anumang karamdaman or sickness or illness, so malaking bagay yung meron tayong nakahandang hospitalization. Yun na nga, kasama na nga doon yung PhilHealth, yung HMO, or yung private insurance. So ituloy natin, number 5, transportation. So car or no car? So ano ang diskarte? Paano ang diskarte natin? Car or no car? Pumahanga nga ako dun sa mga ibang kababayan natin. Kahit mga bago pa lang. 1 year, 2 years, nakakabili na lang sasakyan, nakakabili ng kotse. Well, obvious naman talagang you can afford, di ba? Kasi meron naman tayong trabaho at meron naman nagpapautang. So madali lang naman talaga makautang ng sasakyan. So sa Pilipinas, may kahirapan kasi ba't ka naman uutang ng sasakyan kung hindi mo naman kailangan, di ba? At saka isa pa, mahirap din naman umutang kung walang trabaho. Walang kakayahang magbayad. Pero dito, dahil sa may trabaho at ang sasakyan is a part of our necessity na rin siya. Kaya mabilis tayo nakakabili ng sasakyan dito. So pag uwi natin ng Pilipinas, so car or no car. So ang brand new car, for example, yung isang small 4-door car sedan, so maghanda ka ng 1 million pesos. So kung mga SUV, 1.7 up to 2 million pesos ang ating magagastos. Ngayon, may mga maintenance pa, tapos gas, insurance, pero kung gusto naman natin ng no car, so pamasahe na lang. So tricycle, jeep, bus. So at least meron tayong alternative na pwede natin gagamitin. Just like the old times. Yung mga nagta-tricycle, yung mga nagji-jeep, at yung mga nagbabas. So kung kayo ang papipiliin, kung tayo, di ba? Kung tayo ay papipiliin, so bibili ba kayo ng sasakyan or public transport na lang para sumakto or para kumasya sa ating budget? Okay, tuloy natin. Pero bago natin ituloy yung ating usapan, if you're still here and you are relating to this conversation, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong topic. O di sige, ituloy natin. Okay, so yung number 6, pag-usapan naman natin yung domestic help. So dito, hindi ko rin naman matukoy kung ano ba talaga ang tawag dito sa domestic help. Pero kasi sa atin sa Pilipinas, maraming tawag dito, di ba? Yung katulong, kasambahay, or maid. Isa sa mga luxuries sa Pilipinas is yung affordability ng kasambahay or driver. So kung gusto naman natin is ma-afford naman talaga, pwede nating isama sa ating budget. So pwede nating mag-allot ng salary for domestic help, for maid, or for driver for around 10,000 pesos a month. Pero mag-comment lang kayo kung fair na ba yung 10,000 a month. Bayad sa kasama, sa katulong, or sa driver. Or kulang, or sobra. So, hindi ko rin alam kasi hindi ko pa rin naman naranasan. Ayan. So, pag-usapan natin. Mag-comment lang sa baba. Okay, ngayon, ang tanong is, pag nag-retire ka na, halimbawa, retire na tayo, so gusto mo bang may kasama sa bahay for help? May katulong, or ikaw na rin ang gagawa ng lahat, kagaya ng pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay. At yung pagmamaneho, pagdadrive, to go around, to navigate the Philippines. Okay, number 7 is travel. So, retirement is not just about bills.
So, retirement is also about lifestyle. Siyempre, pag nagbabakasyon tayo, ayaw rin lang naman natin magkulong sa bahay para makatipid, di ba? So, gusto rin natin mag-enjoy, ma-relax, ma-unwind. For example, a domestic trip like Boracay or Palawan, so you need to budget around 20,000 pesos per trip. Ngayon, kung gusto mo naman umuwi ng Canada once a year, so mag-aalat ka ng 80,000 pesos to 100,000 pesos airfare papunta dito sa Canada. Yan ang mga obvious na gastusin kung patungkol sa travel naman ang ating pag-uusapan. Ngayon, ang tanong is, kayo ba happy ka na sa local trip o kailangan may balik-balik sa Canada each and every year? Which is, this is gonna be my plan. So, maaring ito yung plan ko na pabalik-balik sa Canada once a year during winter sa Pilipinas at during summer naman dito sa Canada. And then number 8 is about emergency fund. So, ito isa sa mga importante, napaka-importante rin ito. Kung walang emergency fund, umaasa lang sa monthly pension. Pero kung may biglang gastos, so utang agad dahil nga walang emergency fund. So, ang tanong is, ang question para sa iyo is, ilang buwan ang reasonable emergency fund na panatag tayo, na magkakaroon tayo ng peace of mind? Ilang buwan ba ang talagang kailangang emergency fund para magkaroon tayo ng peace of mind? Especially kung nagbabakasyon tayo sa Pilipinas. Okay, ito yung number 9 is patungkol sa hidden cost. So, ito, debatable din to eh. Kasama na dito sa hidden cost yung ating mga giving. Pasalubong, balikbayan boxes, at yung mga pamimigay sa pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala. Hindi mo napapansin, minsan hindi natin ito naiisip, at minsan hindi natin ito naisasama sa budget, pero malaki ang bawas ng ating mga giving, yung ating mga pagbibigay. So minsan dito talaga nauubos ang budget ng mga retirees. Kasi syempre, kailangan mag-set ka ng boundaries, kailangan mag-set ka ng limitations kung hanggang saan ang kaya nating ibigay, kung hanggang saan tayo magbibigay. So, tanong, ikaw ba, pipigilan mo ang sarili mo sa pamimigay o mahirap talagang pigilan lalo na kung mga mahal sa buhay, pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala. So, nasa sa iyo ang desisyon, yung boundaries at yung limitation, kung hanggang saan kaya mo magbigay. Number 10, ito yung the no hype, real numbers. Nais kong ipaalala sa inyo na bali itong video na to, 4th installment na to ng series na tinatalakay ko sa channel na to. So meron na akong naunang 3 videos patungkol dito sa topic na kung magkano ba talaga ang kailangan natin kung gusto natin mag-retire sa Pilipinas. So ito yung number 4, video number 4. At the end of this video, ililink ko yung iba pang mga videos para mapanood rin natin at makompare din natin yung talagang budget or yung gastos nakakaharapin natin kapag dumating na yung panahon. O di sige. So number 10, the last but not the least, this is the no hype real numbers. So magkano ba talaga? So sa simple life, maglaan tayo ng from 40,000 pesos to 60,000 pesos. That is the range na pwede talaga tayong magkaroon ng simple life retirement in the Philippines. Okay, now if we choose comfortable life, kung pipiliin naman natin yung comfortable life, so probably this is around 80,000 pesos to 120,000 pesos. So ito yung average, ito yung range. So that is the comfortable life. Now yung pangatlo, yung rich life. So dito sa video na to, pag sinabing rich life, hindi ito yung mga nababalita natin or yung napapanood natin ng mga mega mansion or yung mga private jet or yung mga yacht. So hindi yun ang pinag-uusapan natin. Okay, so magkano ang allotment natin para dyan? So dito, pwede tayong mag-budget ng around 150,000 to 200,000 pesos. So yan, bahala na lang tayong mag-convert, bahala na lang tayong mag-compute. Pero iyan, in my humble opinion, iyan yung para sa akin na amount, range, at yung average amount na kailangan natin kung gusto natin ng simple, comfortable, at rich lifestyle sa Pilipinas.
At malaking makakatulong talaga na kagaya ng sinasabi ninyo, patuloy ninyong ikino-comment na kung meron na tayong sariling bahay at kung meron na tayong sariling sasakyan, is napakaginhawa talaga ng ating magiging buhay, ng ating magiging retirement, kung alin man sa tatlong ito ang pagpipilian natin. Kung alin man sa tatlong ito ang pipiliin natin. So, iyan yung simple life, comfortable life, at rich life. Kung nasa Pilipinas ka, simple can still be a happy life. Pero if you want comfort or healthcare security, so comfortable ang sweet spot for most retirees. So saan ka pasok? Saan pasok ang budget mo? Sa simple, comfortable, or rich lifestyle? Which lifestyle speak to you the most? Simple, comfortable, or rich? And more importantly, are you doing something about it? Habang may oras pa, habang may panahon pa. The choice is yours. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ko magtapos, nais ko muna ulit pasalamatan ang lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nagla-like at nagko-comment, at sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. At kung bago ka, if you're new to this channel, my name is Robbie. Ako nga pala si Robbie at ang bulk ng aking content is patungkol sa buhay Canada at dream retirement. At kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay at kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. So please subscribe, like, and comment. And welcome to the channel. And join this community of like-minded people. O di sige, hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli, until next time. And as always, God bless you, God bless you, God bless you.